sobrang galing niya sa Raqi's Secret Files. It's the kind of bleep you never knew existed. kunwari inosente, pero boy naman pala. Raqi's Secret Files. And we're back. Kasama niyo pa rin si DJ Raqi and this is Jane's Secret File. Si Jane na nakipagkalas na sa kanyang jowa na si Julius na ang response lang sa kanya nung nagbigay siya ng ultimatum ay ambot sa imo. Ewan ko sa'yo, ewan na lang. Tapos nung pinapupunta siya ng kanyang nanay sa Cagayan de Oro, pinauuwi siya sa kanila dahil may sakit ang kanyang tatay. Wala man lang kahit anong initiative itong Julius na to para gusto mong samahan kita. Wala man lang ganon. Samantalang nung gusto ni Julius na umuwi na ng probinsya sa Leyte, sumama siya. Tapos nung eto nang si sender natin na ang nagkakaroon ng tough time dahil nga family issue yun, diba? I mean, it's something na kailangan mo talagang puntahan or someone na kailangan mong puntahan kasi kailangan eh. Plus, mahal mo yung tatay mo so pupuntahan mo talaga. And you are expecting your partner na samahan ka dun sa low moments of your life. Pero hindi niya ginawa yun. So buti na lang naghiwalay na talaga sila. Thank God. At eto na po ang ating mga kabisyo na nag-comment sa ating secret file. Ito ang sabi ni Doc Yorje Montejo. Nakaka-celebrate lang ng birthday nung nakaraan. At ngayon naman ay nagba-birthday ang kanyang misis na si Miss Ayan. Miss Ayan Montejo, happy birthday to you. Ikaw po ay nagsisilbing ilaw ni Doc Yorje. Kung hindi dahil sa'yo, hindi siya magkakaroon ng liwanag sa buhay. Ay, galing ka dun, Doc Yorje, ha? Anyway, eto sabi ni Doc Yorje. Hi, Jane, nakita mo ba kung paano ka sinayang ni Julius sa relasyon ninyo? Huwag mo na yung balikan. Alam mo namang miserable ang buhay mo sa kanya. Do not ever stick with someone who does not see your value or treat you as you should be treated. Focus ka sa tatay mo. Diyan ka magkakaroon ng blessings, hindi sa piling ni Julius. Happy birthday to my matcha girl, ang mahal kong asawa na si Ayan Montejo. Uwi na tayo bukas sa Pilipinas. Thanks sa paglilibre dito sa Osaka. Lots of love from Doc Yorje. Thank you, Doc Yorje. May PM ako sa'yo mamaya, ha? Anyway, ito naman sabi ni Stephanie Lawas. Sender, hindi na healthy yan kapag naging anxious ka sa relationship ninyo. And sa mga times na ganyan, parang kailangan mo nang mag-backtrack upang malaman kung ano talagang ugat na anxiety at trust issues mo sa boyfriend mo. It would be too exhausting for the guy if magko-continue yan, and worse, yan pa ang makakasira sa relasyon ninyo. At nangyari nga, sana maging lesson and reference yan for your future relationship. I wish you a smooth healing stage. Hugs po, pabati po sa lahat ng listeners. Ingatan nyo ang mga mental health ninyo. Sending hugs to you and to you, DJ Raqi Tera. Wait, thank you, Stephanie Lawas. Ito naman ang sabi ni Mai. Para kay SF Sender at sa mga nakikinig, sabi nga nila, the moment na kinuwestiyon mong sarili mo o yung sanity mo, paniwalaan mo yung gut feel mo. Umalis ka na sa relasyong wala ka namang halaga. Parang hindi ka naman nga nag-i-exist sa mundo ni Julius. Kaya buti na lang iniwan mo na yung lalaking yan na ang sinabi lang sa'yo ay ambot sa emo. True. Anyways, ang bibigat na mga pinakawalan mong salita, very good sa'yo at sana tuloy-tuloy na yung pag-usad mo. Yun lamang po from mine. Eto pa sabi ni Angel Allen Evanzado, miss you a lot DJ Raqi back in the city of Riyadh. At sa SF Sender natin dalawang bagay. Ang paghihiwalay ng dalawang tao na hindi na masaya sa relasyon. Isang pagharap sa bagong pag-ibig at paglisan sa masakit na nakaraan. May isang taong magpapasaya sa'yo.
Hintayin mo lang, focus ka muna sa father mo. God bless and more power from Riyadh with love from Angel Alan Avansaro. Maraming salamat. Eto naman po ang sabi ni Charles. Haba nito ha. Hindi talaga best match sina OA at nonchalant. Si OA kasi may feelings yan pero ligwak sa behavior. Samantalang si nonchalant, ginawa ka lang pero hindi ginawa ang dapat niyang gawin as jowa. Ginawa ka lang niyang pampalipas oras. Yung kahit anong ka-OA yan na ginagawa mo, wala siyang pake. Kay Julius, ang galing-galing mong magpatawa. Ang galing mong dumamoves. Ginawa mo pang pampalipas oras ang jowa mo. Hindi mo na nirespeto. Wala kang bola. At kay sender, gusto ko na sanang sabihin na valid ang feelings mo, kaya lang yung behavior mo nakaka-turn off. Yan pa naman ang ayaw ng mga lalaki. Pero buto natauhan ka. Tsaka sana ma-realize mo rin kung gaano ka-OA sa ex mong si Julius. Baka nga yung behavioral issues ang problema sa'yo. Kaya siya nawawala ng paki sa'yo. Tsaka tama lang din ang ginagawa mong paghiwalay sa kanya. Wala nang love Ginawa kang pampalipas oras. I-VM ko sana to, kaya lang magboses tanggero na naman ako. Okay lang yan. Ang mahalaga, nag-BBM ka at nagpa-participate ka sa ating programa. Ito naman sabi ni Roberto. Sa una pa lang alam na. Buti nakaiwas ka na sa kanya. Hindi man lang niya nakita yung magandang bagay na meron ka. Huwag mo nang balikan yun. Hindi man lang na nakita ang worth mo. Ay, grabe. Dami pang nag-comment sa ating secret file for this afternoon. Ang daming nag-comment na masaya sila na hiniwalayan na nung SF sender natin si Julius. Ako nga, pinalakpakan ko pa, diba? Kasi ang saya-saya ko may babaeng nagising sa kanyang sariling panaginip. Minsan nga, hindi na nga panaginip yung ganyang klaseng relasyon Isa po yung masamang bangungot. Alam mo, kapag nagsabi ka ng nararamdaman mo sa partner mo, binalatan mong maigi yung sarili mo na medyo mahirap pong gawin yan yung super maging vulnerable sa partner mo na eto kasi yung nagiging problema ko. Eto yung gusto kong gawin mo. Kung hindi mo to magagawa, hindi ko na alam kung anong gagawin ko. Pag sinabi sa'yo ng partner mo yan, alangan naman sabihin mo lang, ambot sa imo, OA ka lang, tinutoyo ka naman. Wala man lang ka-IQ-IQ yung taong yan. Ang hirap pong mapunta sa isang relasyon na walang EQ ang lalaki. Or at least kahit papano willing mag-improve yung EQ niya. Willing ma-improve yung EQ na meron siya. Ito yung emotional quotient. Ito po yung tinatawag nating ability to understand one's persons or one's feelings or emotions. Yung kahit papaano nagko-connecta kayo dun sa pinaka-ilaliman ng mga sarili ninyo. And that's when you say na kapag nag-connect kayo, boom! Ang gandang relasyon nito. This is a healthy relationship. Pero kung hindi kayo nagko-connecta at sinasabi sa'yo, ambot sa imo, then kahit ano pang pagtumbling ang gawin mo dyan, kahit lumuha ka pa ng dugo, hindi ka matatagpuan ng partner mo sa pwesto kung nasaan ka. Yan ang danger of having a boyfriend or a partner na hindi man lang vina-validate yung feelings na meron ka. Red flag yun Although, sa isang relationship naman talaga, parang marami dyan na mga red flag. Pero yung mga ganito, in terms of emotions, behavior, vulnerabilities, issues, yan yung mga dapat pinag-uusapan openly. Na ikaw, na ibigay mo na sa kanya, sinabi mo na, tapos na wala siyang response. Ayaw lang talaga niyang tagpuin ka kung nasaan ka. And that was the answer
that you needed. Nung nagde-decide ka whether or not ipupush mo pa o hindi. Andun na eh. Right in front of you, sinasampal ka na ng katotohanan na this is not the right relationship for you anymore. Of course, sa isang relationship, magkaiba naman yung tao eh. I mean, magkaiba yung dalawang taong nagmamahalan. So marami talagang pagkakataon na hindi kayo magkakaunawaan. Plus, kung ano man yung ginagawa niya na nakapagpapasaya sa kanya, minsan sa'yo hindi yun masaya. Pero at the end of the day, kailangan naintindihan mo siya at naintindihan ka rin niya. At mangyayari lang yun sa pagkakaroon ng maayos na usapan. Open communication. Na you can agree to disagree, or you can have solution to the problem, or ma-bring up yung issue para mas maintindihan nyo pa yung isa't isa. Wala eh. Helpless. Plus napakabigat nung balita na sinabi ng nanay mo sa'yo. Na yung tatay mo may sakit, kailangan umuwi ka na sa inyo kasi kailangan mag-alaga ka ng tatay mo. Tapos ang response niya, aba, nagpamataasan pa, diba? Maybe that's what he wanted. Yung hiwalay mo na talaga siya ng tuluyan. Kasi kapag ikaw nagmamahal ka, kakabahan ka eh. Kapag, oh my God, wala na. Alas na siya. Yung nagpa-banjing-banjing ka lang, yung tinamad-tamad ka lang, tapos biglang umalis na siya talaga. Pero ito, hinayaan kang umalis, ni hindi ka man lang kinumusta kung anong nararamdaman mo, may kailangan ka ba, paano pa kita matutulungan sa posisyon na kinalalagyan ng tatay mo. Kasi mahirap din yun para sa'yo. At hindi po pwede na ikaw lang yung laging nandyan sa tabi niya sa oras na kailangan ka niya. Dapat ikaw din sa pagkakataon na nasa ilaliman ka ng lupa. Nandyan din siya. Pero wala. So good thing yun, kabisyo, na ginawa mo. Nakipag-iwalay ka sa taong hindi naman nakikita yung halaga mo. Kasi magsasayang ka lang ng panahon pag ipinagpatuloy mo pa yung pakikipagrelasyon sa lalaki na wala nang ang EQ, wala pang direksyon sa buhay, wala pang plano para sa inyo. With the right man, you will never question your worth. With the right man, you will feel peace. Alam mo yung minsan bordering na siya ng boring, pero alam mong payapa. Although, may mga points to improve ka talaga. Like, saan ba nanggagaling tong anxiety ko? Meron ka bang past relationship na dun ka nagka-trauma? Sabi mo, hindi ka naman ganun sa umpisa ng relationship ninyo. Naging ganun ka lang because of your partner. Pero syempre, tingnan mo din yung sarili mo. Baka meron ka ring nagawa or meron ka ring, alam mo yun, parang kailangan i-work out sa sarili mo para at least kahit paano, meron ka pa ring i-develop. Diba? Para sa sarili mo. And when the time comes na dumating na yung tamang tao para sa'yo, taran! Ang sarap umibig. Diba? Anyway, sa mga kabisyo po natin out there na gustong mag-share ng kanilang secrets, pwede namang mag-share ng secrets. Ang kailangan nyo lang pong gawin ay mag-send sa akin ng inyong mga storya, ng secret file ninyo. Saan? rakitera@gmail.com. Alright. Anyway, mamaya ha.
Para sa mga kabisyo natin na gustong tumawag, 0916-529-5595. Sa mga may sikreto dyan na gustong i-share sa atin without knowing your true identity. Yeah, we'll protect your identity. Basta, tawag ka lang. 0916-529-5595 dahil susunod na po ang programang Top Secrets. Kapiling pa rin si DJ Raqi at kayo nakatutok dito sa 90.7 Law Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. This is Jane's Secret File. Kailangan pa bang i-memorize yan? Love Radio. Basic!